Hindi, yun lang. Coming ah. Isa lang ba yan? Palot nga ako dyan sa baba. Laban. Nice. May isa pa yan ah. Gago. Okay, ingat. Ilag. Woo! Grabe yan, my friend. Sama pa yun, di ba? Ang dami nun. Ang bandang northeast, naka-ISR. Oh. Naka-ISR silencer. Ay, nasa may northeast. Southeast banda, 150. Yan banda dyan, high grounds. Oh. Kanina pa bumabaril yan, buti hindi tumatama. Ang daming kahoy. Ano ginagapang niya? Wala na pa naman akong healer. Bangkay namin, baka meron doon. Ay, natatakot ako mag-loot. Natatakot ako mag-loot. Parang may sasakyan. Wala nang healer dyan sa likod yan, yung mga bangkay dyan. Baka meron.
May naka-silencer, di ba? Oo. Napatay ba yun? Andyan ba sa Heritage yung ano? Isa ba sa sa Heritage dyan yung naka-SR? Wala ay. Hindi pa napapatay. Ay, di ba pala? Ewan ko, baka napatay na ibang kalaban. 5 na lang yung kasabay yun. Masaklap yung buo pang fire team. Ay, dito pala siya. Dito pala. Ang dami nila to. Ano to ako magpupush? Woo! What the heck, my friend? Saan ba yung bilog? Ah, may healer pa siya. Una ako. Ay, magkakalaban pa to. Ano eh? Dahon. Sa may blue hat. Sa pool. Tumagos ba yun? Ano ba yung pinto? Nakabugas? Hindi nag-render yung pinto. Ay. Ay, gagi. Andun pa rin yung... Namaan tuloy. Doon pa yung bilog. 3 left, my friend. Sana makita natin tong kalaban. Ang pangit pag namatay tayo, di man lang natin alam. Sana lang. Mga nasa kabilang blue house. Gumagapang. Saan? Lapit sa'yo. Sigurado kung saan pero may narinig akong gumapang. Banda dyan sa harap mo, mga bandang banda. Tulog may gumagapang. Baka yung baril mo lang yung pag nagpapalit. Siguro. Mauubos na healer ko. Ay, coming na. Uy! Ano to? Bandiwan pa ko. Naglulot pa yan. Ay, hindi na. Makasasakyan. Patay, bumaba. Linggo. Yun! Bumaba. Ba't siya bumaba? Nice game.
Nako.